why. Hello guys, itatry ko tong cup noodles no lobster flavor lagosta king noodles. Ano, parang ano ba ito? Crab or lobster siya. Lalit. Yan o. Ganyan. King noodles. So, try natin siya dahil malamig ang sabi. It's rainy days. Naglagay lang pala ako dito na pinagdagan ko lang siya ng boiled egg. Gagawin na natin. Try natin. Hello guys, itatry ko yung mga makeup kit ko dito na hindi ko na nagagamit. Tulad nito, ano siya, sashi lady siya. Wait lang. Meron pa ako dito. Ito, sobrang tagal na nito. Siya ay eyeshadow. Ganito siya. May kulay pink, peach, tapos light brown at saka brown. Itong dalawa with glitters. With glitters siya. Itatry natin mamaya. Tapos ito yung pang ano. May lipstick pa ka dito. MAC naman siya. MAC. Ayan. Look. Hindi pa talaga siya nababawasan. And, ating curler. Meron din tayo dito. Mascara. Yan. Binili ko pa ito sa Watson. Pagkakatanda. So, Watson. Ayun lang. Tatry natin guys.
Maglalagay muna ako nitong eyeshadow natin. Yan. Okay. Ano ba natin? Try natin ito. Try ko tong peach. Tapos, lagyan din natin ng kulay light brown para meron siyang glitters. Let's go. Pero pala ko dito ang salamin. Para kita. Yan. Ngayon lang ulit ako magme-makeup. Usually, hindi ako nagme-makeup talaga. Mga lip tint, pulbo, yun lang. Ito try ko na. Yan. Ay, tanggal siya. Natatanggal na yung kanyang dun, kabila na lang. Dilim actually. Yan. Tapos, lagay tayo dito. Yan, dito. Dito sa na? Dito sa ganyan. Dito. Yan. Tapos, try natin itong ating mascara with our fighter. Let's take it. I-cover ko muna siya. Okay. Ito na natin mascara. And then, throw it in. Tumaas na siya. Ade. Okay. Tapos, itry ko ulit itong masaya. Ginagamit ko siya. Ito sa akin. Okay. Ito yung ginagamit ko kasi. Long lasting siya. Kasi mag-base siyang good. Tsaka matingkat ang kulay niya. Maganda siya. Tap-tap nyo lang ang konti. Lagyan tayo ng brush. Ito ang gamitin natin. Ito ang gamitin natin. Sarap lang sa mga. So, takay na. Hindi ba? Ito ang color ko nito. Tapos, etong kulay brown. Hindi lang tayo dito para pang highlights lang. Tignan
Sige, pagsamahin natin ito. Panahin muna natin itong dry. Kasi ito, ano siya, hindi siya dry. Ano ba siya? Hindi lang. Masuk siya. Tsaka, hindi siya matay. Ilan natin pa. Ano siya? Masuk. Ang wait lang, baby siya. Handa ko sa basit. Ayan guys. Actually, hindi talaga ako. Sabi ko, isa lang natin.